Kalablos, welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo ngayon sa Calle Frito. Dito lamang yan sa Old Albay, Legazpi City. Tapos kasama yung ating mga kasamahan dito sa pagbablog ko sa mga promotional vloggers. Of course, ito ba kayong vloggers with Miss Will, JC, and the rest of the people. So, andito kami ngayon sa Calle Frito para tikman na naman yung kanilang mga ino-offer na pagkain yan, mga kalablogs. So tikman natin and tingnan natin, tikman natin kung ano yung mga i-offer nilang pagkain sa atin. Diba tayo excited na matikman ang kanilang masarap na food! First question, bakit Calle Frito po yung ikinangalan dito? Parang siyang inspired siya nung sa mga, yung sa street foods. Yun kasi yung first concept niya. Na parang for takeout. Parang din mga fried street. Kasi dun kami nagre-revolve around doon. Kasi mahilig kami sa mga fried foods nung may-ari. Collaborator. So, yung may-ari, mahilig siya sa fried food. Fried food, parang yes, mga chicken, mga... Opo, tapos gumawa na lang kami ng mga sauces na magkain. Ano ba yung pinaka-best seller nito? Yung best sellers namin sa sauces is yung honey butter, hot pepper glaze, classic buffalo, Quezo Italiano, and Koreano Frito. Yun yung top 5 na flavors namin. So, ano? Nag-open kami around 10 a.m. So, close kami 8 p.m. Okay. So, pwede ba natin imbitahan ang mga ating mga viewers para puntan dito? Kung saan ba siya makikita dito sa Legazpi? Kung saan ba siya? Namin lahat ng nanonood sa vlogs na try nyo yung Calle Frito. Dito lang po siya sa... Dito lang kami sa Old Albay District near Albay Public Market. So, mga kalablogs, we're done. So far lahat ng pagkain dito, gusto ko actually, yung pinakagusto ko is yung hot pepper glaze, tsaka ito honey butter. Yun. Calle Crunch is okay din mga kalablogs. So yummy. So kumusta naman ang yung food trip? How's your food trip, guys? Hello. Very yummy. Sobrang sarap mga kalablogs sa kanilang chicken dito. And talagang yung flavor nila malalasahang talaga yung pagiging masarap niya. And at the same time, crunchy ng balat, sarap. Yung flavors talaga sobrang sarap mga kalablogs. And na-enjoy ko talaga halos lahat ng kanilang seasonal for this food vlog. Yeah. Siyempre nag-enjoy din yung ating kasama na si JC and si Troy is real. Enjoy na enjoy siya mga kalablogs. Very hard.
Ano po na yung po? Kahit hindi kayo ba yan? Ayan, nag-enjoy din sila mga kalabilan. Baka Bunelyar. Eh, ang pogi mo dyan, ano? Oh, diba yun? Wow, paano? So this one is the nachos. Yeah, nachos. Marami na po ka na? Ilasang nachos. Batok na lang. Lasang nachos. Ay, hindi naman siya tax. Paano mo siya? Thanks for watching. For more latest videos, click here to subscribe.